Relax lang kita ha. Don't panic. It's only a drill. Oo. Equal na natin. Seryoso na natin niya. Because yun. Ito namin, practice natin for muscle memory. Kasi ginaandaman natin ng worst case scenario. Especially we are on coastal area. Oy, silibang ko. Adi kita din ng Barangay Santa Cruz ha. Tisa adi kita. May tungod nga no. Kita yung ginibitaran ng DRRMO Tanawan. Nga kundi na no, may ada didigin dudumara nga tsunami alert drill. O ano rin yan, mga alas 2 may dahinin baga mababatian natin nga pagsirina. A friend to all when someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here So, yun. Alit natin ka phases of tsunami drill, alert phase, reaction, evacuation phase, assembly, head count. Camp managers, head count na tanan. Meron ba camp managers na to? So, welcome na ito ni isang beton nyo. Hello. Okay. Tabi ako eh. Cover. So, okay na kita? For peace, okay na kita? Relax lang kita ha. Don't panic. It's only a drill. Oo. Equal na natin. Seryoso na natin niya. Because yun. Ito namin, practice natin for muscle memory. Kasi ginaandaman natin ng worst case scenario. Especially we are on coastal area. Okay? Okay, sige. Balik na tayo. Yan. Thank you. Sige, sakay. Ano, subali nagkaadaan ay briefing dito ha may Barangay Holang Santa Cruz. Subali may danira mga facing atin yan namati kang dito may head on beach resort sa Santa Cruz. Mati sugad kita. So may danira yan ang mga props ini. May danira mga dara. It yan adi lula, adi nanay may dadara. Ba, iti dara. Adan to na makayamanan. Yan mga mapahan Yamasita. Ay kang limot ha. Dara. Assembly area. So amoy din yan atong sukutan ng bagakong kuanon din ni agi-agian. Kung hain kita, kung ano yun nga itong ginagian, diri kita iton magyayakan na ha. Naibitar ha. So matisugad kita dito. Diri dapit okay Santa Cruz Beach Hidden Resort. So amoy din hiluwatan assembly area ano. Mala. Matisugad kita din dapit. Matimano boy. Masingad to ngayon sa JICA amo ito tinatawag nga evacuation. May din nangangaon. Ayawat lang ito baga-baga agdahon. Diri mayang minuto ayun mati kang na ano may danaton hibabatian nga pag-uwang. So ito na di maya no mauwang na awang na. Ito na. Ito na, naawang na ano.
may dapat ko dito mo. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear, he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog, hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Suncake's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Suncake's audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows. Supporting small dreams in every place. He lifts them up with kindness and grace. His stories they come when times are tough. They stand strong, he's brave Very good ang mga fusion. Oo. Sino? So nakikita natin ang presentehan kapulisan kanang fire station personnel ang tanawan. Oo. Ngayon natin gihapon ang presensya gihapon ng taga DSWD ang barangay Santa Cruz. Oo. Ini tsunami alert drill in didi pagdumara particular didi may barangay Santa Cruz mahitungod man nga in dinhi area is very prone. Oo. Mapakiana kita. Adi man sir, adi man sir. Oo. Oo. So may daghihapon dumara gihapon nga pag head count. Oo. So kasagaran ang gudto na numero naging bubuhat. Pag head count peraan na singanhi nga para ma-monitor gihapon kung pipira itong mulupyo din ni barangay Santa Cruz. Pinagi itong head count mababaruan kung pipirataan hiya na dinhi may evacuation area. Sir, ini gutela Yes, sir. Sir, gaano ka importante ninyo na naging dumara nga tsunami alert drill? Ini kasi nga area, barangay na Santa Cruz kay Adamanggudia Coastal Area. So, expect na natin kung mabat kita mga 7 point something nga linog, makusog. Expect na natin nga there's a possibility tsunami kung ato epicenter dito nga part. Kanan segment dito. Okay? And then ini nga area amo to nga kanta-kanta tsunami para for their muscle memory, for their safety. For their safety. Kasi para gud itira katalwasan, itira safety, itira mga pamilya, mga kausa. So yun ang pinaka main goal natin is safety. For their concern. So again para mensahe na lang natin para in the future para to na mga mga coastal area nga mga nangungukoy. So amo to ay kita pagbaliwaray kay amo ni baga ko naton mga nananabo talaga aton na environment. So gani nga linog
especially the coastal area. Kung umabat kita in Linog, especially that coastal area, ayaw kita dahil pagruwa-duwa. As much as possible, within 2 minutes, as per advice ng Indira Rimsey, as per advice, at least 2 minutes, Lumikas. lumikas gudayon for your safety. Opo. Sige po. Thank you so much, sir. Thank you very much, sir. Okay. Kami sa ano, sir, gaano ka importante itong presensya itong kapulisan orasin may da mga sugadini nga mga drill or in the future gyapon ano kumbaga may da matatabo nga sugadini sir nga ano. O inin kuan kumbaga kuan dako din ko kuan nga role itong kapulisan lalo na inin aton sa limbawa so kadini may da natatabo nga mga anini kanang kalikasan so ini nga tsunami tsunami drill isyahan halo enforcement ang kahimyang siyempre ang kapulisan mo nagbabantay ang kahimyang may nagihapon kami di wala pagbantay nabulig gihapon kami han rescue rescue, may daghihapon kami mga rescue team, may daghihapon kami mga pulis nga nakatuo kaliwat pagbantay han kahimyang lalo na mga balay nga gini-evacuate. Opo. Sige po sir. Thank you so much sir. Sige, sir. Sir, usan na lang sir. Mensahe sir in the future just in case may da mga realidad nga pwede matabo. Amo inin nagkakandak kita in sugad hini nga mix dapat maging seryoso gudun ta kita. Opo. Oo, kunanuan dapat buhaton ta nga bagahin tinuod. Opo. Kaysa ito na ada na kita magtugang kung ada na gud talaga itong kalamidad kay kakalasan. Sige sir. Sir, ano na itong position sir? Ano natin? EPSSG Redomaan Community Relation Tanawan Municipal Police Station. Thank you so much sir. Thank you, sir. So far, na-observe namon, based on panamon, assessment on your actions and your reaction sa drill na to is very snappy. Palakpakan niyo mga sarili niyo. Oo. Kasi kami rin sa side namin sa LGU, BFP, with the other volunteers, kami nagpapasalamat sa inyo na kayo ay nag-participate. Kasi napakalaking tulong nito. Ang pinag-uusapan natin dito, safety ng lahat. Kasi yun nga, ito is ano lang, drill. Senaryo lamang. Pero in reality, alam nyo nang gagawin ninyo. Actually, wala kami dito sa area. Kayo lang yung nasa area. Pag nakaramdam ng lindol na malakas, expect na natin there's a possible tsunami. Kasi di natin alam kung saan yung epicenter, yung pinaka-point of origin ng lindol, expect natin ng tsunami. Yan yung pinaka-iniwasan natin, yung zero casualty. Mahimyang hapsay ng baga kuanan iyan pagdumara han sinisering drill oo an tsunami alert drill di repit sa may sorry nakakata di feeling ko lang bakit at reporter baga may pa kurug-kurug pagit at busis baga may da pa sharing nga oo so daddy so dapat ano baga sugad nga ninin nga mga paninabo or sugad din nga mga drill in ang seryosohon sharing pa ni searching ano so presenting at tanan ano nakakadi ang Tanawan Fire Station ng Tanawan ang presentihan na Tanawan na EMPS na Kabalikat MDRRMO nganhan nga tanan nga mulupyo oo baga nagpartisipa rin ni dididapit Hamay Barangay Santa Cruz tala amoy na naton baga nahimo yan na ano naton baga na kontribrar pahimat ngon para naton publiko kabayan niton mga alert drill kay dako yung nga bulig ngan sadang ini seryosohon. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabilang gyap kamayok bo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay. I see Uncle Lolo.